to EDSA. Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Let's go! Hot! If you're looking for the real #1 station, Nick's a love without hesitation. Load the tracks, we put it to the max, yo. So listen to anything in the radio. Ay, nako, maganda. Oras natin, we got 29 minutes after 8 o'clock in the evening. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programa EDSA! Ito po ang programang EDSA at nandito na po tayo sa ating huling banat, ating huling hagalpak ng ating programa at ito hindi na natin patatagalin to Tang, pag-usapan na natin to. Viral video, isang pampasaherong van ang hinarang umano ng grupo ng mga tricycle driver. Oh no! Diyan sa may floodway at nakuha pa daw umanong manakit. Wow! Ay, hindi na natin patatagalin to mga kabisyo. Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Wag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito yung mga basic na napapanood natin kadalasan, ano? Mga, especially kasi ang mga involved dito, yung mga malapit sa terminal na tricycle, di ba? Kasi ang pakiramdam nila ay inaagaw ang kanilang mga pasahero. Ito lang din kasi ang masasabi natin na parang ito yung masasabi natin na unwritten rules para sa mga driver, sa mga tsuper natin na parang respeto na lang, di ba? Parang sa NBA basketball, di ba? Di pa pag nanalo yung isang team at wala na talagang habol yung kalaban, basic na hindi na ina-attempt yung last shoot na bola o yung during the dying seconds. Kaya kung minsan napapansin natin na nagagalit yung team na talo na kasi yung winning team sa dying seconds isinut pa yung bola. 'Di ba? So wala din pong pinagkakaiba din yan sa pag-aagawan ng pasahero, parang ganun. Pwede din namang sanang sabihin na lang o pagsabihan na lang yung driver ng van at hindi na sana humantong sa pananakit. O 'di ba? Maaari kasi hindi alam ng driver ng van o baguhan lang. O posible yung pasahero naman talaga ang nagpumilit. Pero hindi naman kinakailangang manampal o mangurot. Ha? Yung kasi nakita ko, kinurot eh. Mga kabisyo, mga angkol, mga boards, huwag na nating sabayan yung init ng panahon sa init ng ulo ninyo, di ba? Now, logica natin. Bakit nagalit po ang mga tricycle driver na malapit dun sa terminal dahil may sumakay na pasahero? Ang pagsakay po o pag-pick up po ng mga pampasaherong van sa mga commuters ay maaari din po kasing makaapekto sa kita ng mga tricycle driver. Lalo na kung malapit lang ito sa kanilang terminal. Kasi kapag mas pinili po ng mga pasahero sumakay sa van kaysa sa tricycle, maaaring mabawasan nga po yung kinikita nila. Diba? O isa pang dahilan dyan, yung competition. Ang mga tricycle driver po ay maaaring makaramdam ng pagkabalisa o pangamba sa competition mula po sa pampasaherong mga van. Ang pagkakaroon po ng mas maraming pasahero sa van ay maaaring ito po ay sinyales o pahiwatig sa driver na mas maraming pumipili sa van kaysa sa tricycle. Diba? Na maaaring maging sanhi po ng pangamba nila sa kanilang kabuhayan at kanilang trabaho. O kaya napansin mo yung kapitbahay mo, yung may tindahan boards, na sinusungitan niya yung bumibili sa kabilang tindahan. Kasi feeling niya inaagaw.
di ba, ng kabilang tindahan yung suki niya. Hindi dapat ganun, dapat yan na pag-uusapan. Kasi pareho naman kayo naghahanap buhay eh. Okay, so dapat idaan po natin sa mabuting usapan. Halimbawa, may sumakay, may nag-pick up. Pwede nga na, boss, kapatid, wala namang ganun. Paano kami mabubuhay kung ipipick up mo? Pwede bang pababain mo nila yung pasahero para hindi na tayo magkasamaan ng loob? I love you, kapatid. Mwah. Alright, mga kabisyo, I gotta say goodbye. Maraming salamat. I hope you guys did have a great time. Hope you guys did have a fun time listening right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Ako po si Diego Bandido na nagsasabing, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!